Merong manok yan. Yung laman, kunti lang. Bay, kaon ta bay. Kaon ta ninyo bay. Sarap ng sili, hindi siya manghang. Sarap. Bay, natay sudan rin nga. Adobong uhong bay. Anong uhong sa inyo? Soy, mayroon bang tumutubo din sa inyo dito? Oong? Magkahawig lang. Uhong, yung mushroom ba? Mushroom. Uhong, kaupas. Mga tawag dito sa amo Uhong or kaupas. Takot ako pero kumain ng ganyan pag sa tabi-tabi. Yan yung yung tumutubo. Alam mo yung sa palay, pag nalalata na. Ito yung mga tumutubo. Papa ko nung Tapos sa ano ng mga saging, puno. Kapag tag-ulan. nakatingin natin yung camera. Ha? Hindi. Hindi kita dito pag nasa labas. Kasi tented to eh. Tagabi lang. Gabi lang. Nauli na di ay mo inday. O di ay na mis balay. Kagabi na, uli mi gabi na. Hello gang, di mga unta na uhong among sudan, di akong giadobo ba. Kaning uhong bitaw. Gikan sa uhot. Masarap din mo. Aman. Sana. Kain tayo. Ang adobo na. Ang lagang itlog. Thank you. Anong soup din to? Original? Ay, diet. Tapos may pritong manok. Sarap. Tapos yung kanin namin, bay. Yung kanin namin, mayroon niyang halong munggo ba? Yung munggo na orange dito. Sa atin, ang munggo sa atin, kuan man, green. Dito, may orange na munggo. Magpasalamat ka, nagbigay ng malaking star. Oh. Ay, thank you sa malaking star. Sino yan? Sino yon? Judith Favros Sidon. Thank you kayo sa dako kay nga star. Aligang mga untagang naaghapon si Papa diha. Yakab-kab nahan ka ari Hong Kong. Nako, reperti ka sa amo nako. Wow. Mo baglin, sige Glyn. May trabaho na to diha. Shout out by Jerby Princess Tortuga. Hindi maganda. Isa kung may freedom ka mag-ano doon. Na-placement fee diya ba? Ang sarap ng sili, hindi siya maanghang. Nakuha ang bahawan ni mo. Mo dahil gusto mo gatan na. Ay, nagso. Pagukad na diha kay mga amta. Di na maato sa birthday ni Tiyo. Maapas na mo? Umapahon. Lagi pohon-pohon. Musulay taan ng unsa ng Hong Kong. Ato nin tuyokon ang tibuok kalibutan. Kuya, di ba kapos iba? Sige lang. Bye, Carmen Abadoy. May ngalabsat at. Daw. Tagaluto day. Big family amo na ako. 26. Tayo lahat Pinay. Ay, mo ba? Kadaghan ba? Unsa man na ka ng hari? Kuan diha kaning sana Baka baby. Inang Rina saka kamahalan. Malaking pamilya. Okay naman kayo lahat dyan. Nagkakasundo naman kayo. Ang dami nyo 26? Wow. Nagkadungan tag medical sa Miss Rip. Mo ba, JB? Ali, mga unta. Naniod to na mo diha. Una, migaon sa among amo. Kay, among amo, tanghali naman kayo nagising. Kanina, alas 11. Sige gang. Hanilin manunda. Amping mo da permer, Papa. Si tatay kanina, di ba, alas 11 na mahigit yun, di pa nagising. Inabihan ko si Payat na, pwede i-check mo yung tatay mo?
Kung ano. Pag ganyan ba, tanghali na kayo, matakot na ako. Really, i-check mo yung tatay mo. Dati nga, 11 yan eh. Hindi, mag-alas 12 na kasi, tulog pa rin. Kaya first time. Kaya sabi ko, i-check mo nga yung tatay mo, sabi ko sa anak niya. Dati pati nga si nanay dati. Alala ko. Late na lagi nagising. Hindi man ako nasanay na magising sila ng ganun. Kaya nabalaka din ako. Nabalaka. Bayan sa kundi ay pagluto og biryani. Bay Adam, Jundil, daghan kayong tutorial sa YouTube. Pag-search lang diya how to cook biryani. Sayo na kayo. Ako wa pa ko kayo mag-tutorial anak kay wala palagi lugar niya akong cellphone. Puno kayo. Mga unta ninyo bay. Nakaila ba mo og ohong? Ohong ba ohong? Unsa man na sa inyo kanang mushroom ba? Kaupas. Unsa man ngalan sa inyo anak? Daming ulam. Nalilibog ako. Anong ngahin ko? Kulang yata sa kanin. Ako, makakain naman ako ng marami. Tapos pag ganitong ulam na adobo-adobo ba? Pakain ka talagang marami, no? Amamakul. Amamakul di ay? Lahi po no. Huwag ngalan. Carmen Abaday. Thank you ha. Jimisa Jidelin. Mga unta. Lagadiha, ako lapu-lapu dahil 8 years na ko dali ang uban. Muli na kay 60 plus ng edad. Uy, niguwang na no? Sumaayo gid na inyong amo diha kay naniguwang naman ang uban at dinarbraho. Libgos, lahi man tong libgos, mura man tong beans. Luwimi Samson ka unta. Day adobong mushroom og gisagulan ako gamayng unod aning manok. Hindi adobo. May nag-ano ba? Doorbell? Hindi ko nga ako. Parang may nag-doorbell. Tingnan mo dyan, sir. Kapiso naman tayo. Dako, imong plato, syaro, dili, gutmon. Maagod. So, may pamahawan, dito pa niud to ba? Kaning kauna ni, dito na ni, snack. Lami ang sili nila, oh. Dili halang. Wag yung iliso. Agwin, murag makadugang man tagkanon aron. Pwede na ko lang ito kung kanon. Shout out dia, bye. Bye, Ellen. Shout out dia. Naminaw rin akong amiga dis ko etnis by Ellen. Mga unta. Nagisa ko upuan by Ellen ka na. Mushroom ba kaya? Ano nangyari? Kasi si tatay, nipalit man siya. Si tatay? Tatawag ka. Saan? Pero sabi kin, naredy na ba yung... Hala, Pero kakain ka naman. ano sabi? Kilanong ano ko lang. Kakain na siya tapos, Baka mamaya. Tinanong paano ko muna yung ibabaw niya? Kasi, siya kakain. hindi ka kakain lang, halin ngayon nagagusal. Ano ko lang. Aray ko. Tulong karaan. Tadi sabay ha, tadi sabay. Kung ano ng manok bay. Kasi mukhaon na si tatay.
kuan ba kanang nipalit si tatay og kaning usa ka kanin ana ba usa ka sudlanan bitaw ng mushroom unya kay di undang naman siya kaog mushroom ko aw swerte kay ang katabang kay paborito kay ni sa mga katabang ning kuan kaning uhong Cheryl Binhamin thank you kay dagang kayong star tinuod na agay Ginoo ko ngaon taday kalamia ba ana oy ganado man kaayo ganaw gyud bay minda kay gipaningot naman ko karon ganiha galain gyud akong lawas ginabuntag murag na overpatig siguro ko ba ang gabi pa ni pag uli namo labad gyud kong ulo yun mabuak napuno na ko og kuan kanang pamahid aning pang albularyo ganiha pud namahid na po karon labad-labad pud akong ulo pero paningot nako naganahan ko kay paningot ko gani hawa man nya karon murag nahuwasan ako kay kakaon na ka bandihado mura ni galaing lawas nga pagsaka bandihado ang kaon karon ba ni undang machi ang sunoy ni undang magkaon aning kuan ohong ay akong giadobo kaysa madaot ta diya sa rep madaot maguna siya mangitom unsa sud ani mo. Oh, taas ba akong BP basta magibad ang ulo? Hindi man siguro. Kuan na siguro ko kanang kapoy ba kapoy. Kay sunod-sunod yun. Perting tinarbaho na mo anang kuan. Prosin po, wa pa may mahuman gani. Niya mag-continue na po mi. Hanap na ako tudan. Ay, wala naman ko kanon. Sawam ni nako, mudugang ko dili. Daghan naman kay ito. Ginoo tabangi. Ngano man ning daghan man kay ko kaon. Agoy, tinaduran. Ha makadugang kakuan ni ron ni atis. Kani di man kumukaw na ni dalagbay kasi mo kaw ng dalagbay. Kani naman ako ang puti. Puti sa itlog ba. Mangaw bay. Unsay mangaw Christine? Maglanlan na lang ko ba di ko dugang og kanon bay kay daghan na kay ito bay. Daghan kay ito gyud promise daghan kay ito kung kanon. Di na gyud ko mudugang gyud di na gyud kanon. Ayo sig panawag. Ang Ginoo. Masig mo kalit og kuan din ha mo li si Sonoy mo kalit ra ba dihag ung-ungan ng putahan. Kuya Wanta. Agoy Ginoo ko. Di lagi ko mudugang lagi ako naling huruton ning nay adto sa akong plato. Din Castillo Lin chat out. Chat out day. Nawasa na ba ako ron kay paningot na ko ba. Ko ganiha galain kung lawas yun niya luya kay ko ganiha pero nahinay lang ko liho kay sama na may dagang hipos. Kutong lamisa na mo dining table puno kayo mga pibagong pinalit. Nahinay na kong hipos. Hinay lang yun nga akong mata mo lang magpiyong. Saron. Kapoy yun lagi ko. Hindi, ano sa ang Ramadan. Karon lang Webes. Dugang pa, lami kayo ang uhong. Lagi no, lami king uhong na o. Nanghagit ginisag kanon yun. Tangsa. Hulat lang mo ha. Kung saan nilang lano ng ang manok kay di man palat. Pwede man lalan. Pero ilang rice man noon dire. By Merle. Ang ilang rice diri kay wala may kolesterol. Kakuan man siya kaning basmati ba? May problema lahi raman sa rice ato Bugat kayo ang rice ato ba? Busog lain ta. Dili ang ilang rice diri kay kuan ba kanang hawang kay muntian mo permi ka gutom. Murag ang usa ka salmon murag kuwang pa. Bye Ellen, may galabsat kita og ma. Mag-live man ka, nalay ka dire. Agoy Ginoo ko. Ni live lang ko kadjut ba di mangug ko ka record ani akong mga kaon yun. Kay wa na sulod akong cellphone taw. Kalami sa manok. Lami kay bay Ellen, imo siyang imarinate igagabi Inay, waon ni mo ginagmay bago nilupad buhi.
Hiwaon nimo gagmay kaayo niya. Imo siyang marinate kagabi asin ra asin. Gamay limonsito. Nya kabuntag inig prito nimo, iday nimo prito. Suso sa nimo sa itlog niya, prito lami kay siya mo siya manok Bisaya. Suso na ako sa itlog, prito dayon. Ni kayo. Pagkispiyang ani color. Ani kay bay. Hindi ko ganahan ng daghang harina eh. Yan tag harina ni. Puno na ni harina ni atong lawas. Gilab set up ba? Kumusta ka na hindi ka buwan? Okay rin taon ba, Julita? Arado. Sa ato bug at sa tiyan. Unya, bug at pud sa bulsa. Presyo. Wala, ginoo ko. Kala ko si tatay na. Kaya nga, alika na sir. Kumain na si Shirley, tapos na. Okay. Maula gipams no, bug at sa tiyan, bug at pud sa bulsa. Nya diri, gaan raman sa tiyan nya. Bakit kasi ako tayo nakakain? Unya libre pag yun. Oo, okay. Nagtampo man yung isang bata. Bakit? Gusto niya ng warag anab. Ngayon, wala pala tayong lemon. Yung lemon dyan, 1 piraso ang gagawin ko dyan. Kailangan ng 10 piraso yung warag anab. Sabi ko, hindi. Kung gusto mo, sabi ko gusto mo, mag-order ka na lang sa bakala. Sabi ko sa kanya. Sus, kaya nakasimangot man siya nga. Ako siyang ginang, galit ka ba sa akin? Sabi ko sa kanya, galit ka ba sa akin? Sabi ko, hindi ko naman kasalanan na wala tayong lemon. Kasi hindi pa gising si tatay mo. Tanghali na nagising. Oo, wala. Tanghali na, pinagising ko nga kay Munira kasi alas 11 na mahigit eh. 11:30 na siya. Oo, tapos yung gamot niya. Hindi naman siya nagtitik ng gamot. Hindi na ba? Wala na siya may maintain? Hindi. Kaya nga nag-alala ako, sir. Sabi ko, pwede gisingin mo ang tatay mo? Ay hindi, sabi ko, pwede i-check mo yung tatay mo. Yan, pumasok sa kwarto, sabi niya masarap daw ang tulog. Ako, okay. Kaya kabahan mo na ako pag ganyan ang oras. Tanghali na ba? Tapos sabi ko sa alaga ko, galit ka ba sa akin? Tampo siya. Nagtatampo ka, sabi ko. Hindi ko naman, wala naman akong magawa. Gusto niya, request siya sa akin ng warag anab. Gusto nila yung warag anab po, yung dalawang magkapatid. Wala man lemon. Ang gagawin ko? Ginoo, panabangi. Mugot-mugot day iyang naong. Makamis po ang live sa Kuwait ba? Mao yun pams, no? Labi na ang Ramadan, sos, ginoo ko. Malabaw pang gidagkutag lukay na imo ang lubot. Dagan-dagan. Labi na. Gana, luto ko ana ugma ba? Lalaway ko. Luto ba ilin? Imarinit na karon. Kapait na ito usa ka buk manok niya. Gagmayag hiwa ba inani niya ang pako tanawa. Gagmay na mo gihiwa para di ka umay. Niya. Saan ba ang kanin natin? Iyan, wala na ba? Ito ba? Hindi ka nagluto ng ayaw mo na yung ano. Gusto ko. Ay, masarap yan. Sige na. Hati kami ni tatay. Asaan? Marami pa ba? Masarap nga. Yan yung kinain namin ni Shirley. Oh? Tingin? May adas? Oo, masarap yung sarap. Sige nga. Ayaw mo ba ng may munggo? Unahin muna natin yung yung bahaw. Asa naman imong hagonoy de? Wa lagi hagonoy de, wa nakapangumpra lagi ni among sunoy. Oy, kuan. Wow, may mushroom ah. O, adi inadubo ko sara, di ba ayaw na ni tatay ng mushroom. Ayaw niya, nasa sute? Ayaw na niya. Unsaon ang sweldo diha, dili man kabuhi og kabaw, ug baka. Mao ba pams? Asa man kakaron pams? Dako na kag sweldo ron. Daghan ni kagibuhi kabaw mga baka. Ang galing ko. Ayun. Tatay na, ano oras na? Maya-maya pa siguro na. Sarap ng ato. Oo nga. Masarap yan. Ako nga una, gusto ko nga magdagdag. Saka yung sili, sara, hindi manghang. Masarap. Ano yan? Pampagana ba? Ay, hindi ako naglagay ng ano. Ako,
Guri sa mukha. Wala, dry ang mukha mo. Hindi ako nakapaglalay. Hindi na muti. Walang puti, no? Nakalimutan mo kasi nila, gaya ng kumain. Gutom na ako, takbo ako. Kanina ka pa niya niyaya. Ha? Gutom na siya bumaba dito. Sabi ko, inintay ko kayo eh. Gutom na rin ako. Bye. Kamu lang lagi ni Sarah, kulang lagi. Ay, humana, gani ha. Ano lang? Tapos nang kumain si Shirley eh. Yung nandito kanina, Shirley yun. Nahuli ka kasi eh. Ano ba? Long ag lang tag itlog. Wala man tayo klarong sudan. Wa di ay? Kaluoy day, diri Hong Kong. Pag wala ko matiguang, ug nagka-college, wa jud ko maabot diri. Mao ba pams? Ni mag-Hong Kong man kami ni Sarah sa ano, Bono Sarna. Malaki daw sahod sa Hong Kong. Mas hindi pa matigas, hindi matigas. Hindi mabigat ang trabaho dito. Ang bigat ang trabaho dito ba? Subukan natin. Mm. Wala kayo nasa 40 pagkaan. 40 naman ang, magkano ang placement fee? 40? Hindi, ang sahod mo doon, hindi pa ba ng 35,000? Dahil nakras ko sa imong pugong. Nung siya magkabasilisa nga, di man na pugong. Ano man na, hirnit ni ibabaw dito. Hirnit man itugod. Na ano siya? Para na akong nurse dito. Soft drinks ka? May 7-Up doon, oh. Ang laki nun? Hati tayo. Inatian na nga ako ni Bunso ng ano eh, coke niya eh. Busin mo yan. Wala akong hindi ng soft drinks, ha? Oo, kaya mo yan isang ano. Shout out po, madam. Sino po pangalan kasama mo? Oy, Andy Batis, si Sarah yan. May asawa na yan at 4 na anak. Huwag ka na mangarap. Advance ka. maganda yung prangkahin na natin. Advance na. Advance na sagot. Kanindot sa imong pugong inahan. Habay pugong. Nakuan man ni hirnit man ni Saka. Kay shiny kay kumbog bisag way ligo. Buwad lang sud anak ko bay parisan og mais hala kalami ba ana. Paul, conception kalami ana in taon. Uy gimingaw bi ako bugas mais. Gimingaw ko kaning kanon nga mais. Nagakain ka na nun, Sarah? Naklan. Yung ano ba, yung kanin ng mais. Hindi pa nga, pero gusto ko. Masarap yung wala yung kolesterol. Abi na ko diaper na inay. Mag-sure di Rosita. Hirnit man na ni kuan siya ba? Ni adto sa taas. Mga bata ang gusto hiring sa Hong Kong. Di lumagpas ng age 40. Ano yun sa akin? Bagay, ano tingin niyo sa amin? Parang 28 pa naman ako. By Irene. Si Sarah. Sino pa nga lahat? Si Sarah, oh, parang Ano pa lang, 25. Parang 25 lang, oh, di ba? 25. Habang tumatanda tayo, lalo tayong bumabata. Edad lang ang tumatanda sa atin. Saging ginamos, agoy ginoo ko ni si Aida, nagpalaway, dakog swildong itski, pero na ay ages limit, 43 ra, ila X. Mao di ay? Uy, available diha. Wa gid andi, pangutana na dihang mga naglantaw, basig na available. Kisay mga available din ha, na ay nangita si Andi. Unsa may naani mo Andi na kay Andi ha, na kay ATM daan. Importante man na. Agoy ginoo ko na sunog kung lagi ako manok. Masarap na itong ano adas. Na naman kay ipon diha Andi. Nangla na kay tigom. Niya. 28 ko dai sa height. Si Ron daw 28 daw ang height. Ano yung 28 na height? Anong height yun? Di ba ang mga height? Mga ganong 4'9", 4 feet, 5. 5, 5'2", 5'5", 6. May 28 ba na height? Anay agency karon walay placement. Mao ba pams? Unsa man na imong gikit-kit kani laging pako sa manok. Good pay mi day kab-kab nagwapa lagi kag maayo inday. Ay, shout out sa Monterde family. Shout out sa Monterde family from Jubilin. Ligida. Kaya nga no,
Matanda yung ano natin, edad natin, pero mabata naman tayo tingnan. Kasi kahit pagod tayo, maraming trabaho, naalagaan mo natin yung katawan natin. Sige lang live at Inday, may na lang mawala ang akong problema. Gamay, malipay na lang kung kita nimo. Unsa man problema nimo Chanda kay tanan wa man gitaw ron nga way problema. Mula na yun na alay-lay man gitag mga cross atong kinabuhi. Sagdi lang ang problema mo, problema sa iyang kaugalingong problema. Hantod ang problema mo hawa sa iyang problema. Sa Hong Kong karon ka lang og kaon ka lang og noodles Inday. Aw di ba ta pwede mo palit dihag pagkaon nga ganahan nato na maghagtay diop diha. 28 years old ko sa height pero 50 na ang edad. Mao ba ron? Idol gid ti kaday naapod ko dis kuet. Asa man kas kuet si Jinx? Ilang taon ka na Inday? Si Rosita na miss. Ako? Ilang taon na ba ako sa? Nalimutan ko. Sandali, mag-calculate muna tayo. Mag-calculate muna tayo ba? Kasi kuha muna kayo dyan ng calculator. Kay ako nalimutan ko rin yung edad. Kung ko na pinapansin yung taon na lumilipas. Mga birthday na nagdaan. Kasi bilang lang naman ang ano eh. Hindi ko na pinapansin. Basta dumaan lang siya araw-araw. Sige, go, go, go. Kuan, kanang masa man ron, 2022, 2023. Palagay lang natin 2022 kasi sa last month of the year ang birthday ko eh. Ang birthday ko ay December 25, 1984. Ilang taon na ba ako? Agoy Ginoo ko. Wa naman ta kay bawa ni atong edad kay wa naman ta nanong baling ang yung edad nato. Bay Lia Birano may gabi ninyo diha. Diri harap pang inita diri silaw pa kayo ang adlaw. Tata yun? Hala, baka kakain na naman si ate. Kako talaga, no? Nakakaluto. Wala. Ayan lang manok. Pag nag-aya siya. Init pa kayo diri bay. Murag magulang paguro ko nimo bay. Ba, ikaw blooming kayo. Mao ba, Pams? Di. Ang si Lia Birano. Nilab shout out nimo Lia Birano. Perti pagyong inita diri init pa kayo. Sidlak pa kayong adlaw. 54 ka na day. Huy, pagtarong di aron. Katiguang naman ako. Senior na day ko hapit. Agoy, Ginoo ko. Murag kadugangon ng dagray sara. Gusto mo pa ng rice? Gutom talaga ako. Gusto mo pa? Ewan. Bitin? Wala nang rice bay, sinaw. Sinaw ako sa kakuano, kaldero. Tatlo rami na ngaon. Hurot na. Di nangita kadugang. Di manilok kami. Manilok tayo. Ano yun? Ito ang masarap na anong panin mo. Yung hindi ano? Oo, ayaw man ng mantika ni kasi Payat. Ano, yung sa may karne ba? Mamantika. Bay, manilok tayo ng isang pugnit na kanin, bay. Sus, Alam kahaan. ko, ayaw mo na. Yung ako tuloy. Sige, okay lang. Meron pang ulam. Uy, may pang-dinner pa tayo. Maraming kami. Sana mamaya ako nalipat ang manok ni Kapal. Kailangan ipakita ko yun. Alin? Yung saksakan doon. Oo, i-remind ko daw sa kanya. Ha? Naayos ko na. 38 pa ka, mag-39. Okay mo ba? Mag-39 na day ko, no? Di, halata ba? Agay, Ginoo ko. Sige lang, malipayon lang ta kanunay kay aron manginat ni nga atong mga wrinkles. Magkatawa ta dihag makadiop sa isa ka bulan lipay na kaita. Kudiha sa una, isa ka oras ang hatag sa amo. Nako ang diop ko. Naunsa naman ang diop? Bang, di naman ang diop. Hour off na na. Ang tawag na hour off.
Kami po dire, ang tawag ko din sa di-off na mo, half off. Sabi ko kay Sarah, hindi man to di-off. Uy, kapag di-off, buong araw. Ikalahating araw lang, sabi ko, half off man ito. Tapos, grabe pa takbo-takbo pag di-off namin. Kasi magpapaglutuin pa man ako bago lalayas. Sus, nung last nga, nagpaalam ako, sabi ko, ha? Nagbigay-bigay pa ako magandang balita para payagan kami ba na mag-di-off nung 11 sana. Sabi ko, nanay, inayos ko na yung kabinet ha, pinanday ko na yon. Sabi ko pa, nagbigay pa ako magandang balita. Para payagan na lalabas. Tapos, hindi pala pinayagan. Sabi ko, marami na kaming ginawang mga, mga frozen foods, ganyan. Ninayos ko na yung kabinet, pati yung kusina, pinaganda ko ng kusina. Sabi ko, gano'n, nagbigay ako magandang balita para payagan. Sus, ginoo ko kay nakuan man. Na, unsa na, ang tawag dyan? Na, anong tawag dun sa pag nangligaw, sir, tapos hindi sinagot? Busted. Nabasted man ako. Agay, ginoo ko. Nabasted man ko, bay. Pwede pag yung pamingkamot na mo, parting pagkugi na mo. Agoy, sige dyan ko katawa pag human, bay. Kay pwede yung pagkugi na mo, ha? Ang kabinet diri nga lusno mangguding mga kaning sa ikaduha ba, di ba ba, nalusno. Kay tungod sa kabugat sa mga gamit, di ba, kabantay mo nga, nang habwa mi sa mga gamit, sa mga saglanan, arang mga bugata. Niingon pa ni Sarah nga, nag-inilugay pa ni Sarah, sa akin itong green, sa iyo yung blue. Yung mga set-set, baka bigyan kami ba, baka ipamigay na kay sobrang dami ng laman yung kabinet ba. Nag-apaw na yung mga gamit nila. Tapos kami naman ni Sarah, ni Shirley, nag-assume kami, nabigyan kami ba. Sabi ni Sarah, anong kulay yung binili mo, Sarah? Green? Green. Yung green na set sa kay Sarah ko, no. Yung blue sa akin, sabi ko. Tapos si Bunso, sa'yo na lang lahat yung mga puti. Kasi ang bibigat. Hinabuwa namin lahat ng laman ng kabinet. Kasi nga bumagsak siya. O ngayon, ang tagal-tagal dito sa may inupuan ko dito sa ilalim ng mga misa, napuno na dito ng gamit. Hindi ako makadaan. Pag mag-ihaw kog manok, pag mag-barbecue kog manok, mutuyok pa ko dito. Ngayon ko, ipamalik na ko ning mga gamit. Pamalik na nako ni. Kay wa na, gikapoy na ko diri, nga abog na diri tanan. Nga dumihan na diri. Di, binalik ko, inayos kong kusina. Tapos, mag-di-off naman me. Sabi kay nanay, inayos ko na ang kusina. Yung kabinet, pinanday ko na. Inayos ko na. Tapos sabi ko, pwede kami lumabas ngayong Sabado. Sabi kong ganun. Ako'y ginoo ko panabangi. Pwede ba kami lumabas ngayong Sabado? Sabi niya, Mary, hindi pwede. Kasi wala ako dito, sabi niya. Gusto kong sabihin na, bakit? Noong nagdagat kami, si tatay lang mag-isa dito, 4 na araw, nilutuan ko ng baling 4 na araw na pagkain niya. Tapos yan, 1 araw lang, hindi kami palabasin. Nawala namin ng gana ba eh. Mag-di-off, kami itong 11. Sus, nabastid lang ko ba eh. Pwede yung pagkugi na mo ba eh. Nakakatamad na. Pagka hindi ka Nakakatamad. Tapos binastid pa kami sa personal things namin. Inignore niya, hindi na kami inano. Tapos sabi ko, bakit? Ano ang sagot mo? Mangingi daw sa mga dalaga. Limon nga lang hiningi ko kanina, nakasimango. Ano pa kaya yung personal thing? Ay, ginoo tabang. Masahe, magkatawa na lamang ko ba? Tayo na bibili. Tayong bibili. Sahod natin. Wala nga, kulang eh. Ako Kulang nga yung sahod. Alam mo, yung sinid ni madam. Mm. Ang dami kong hindi naman. Kaya pala umabot ng ganang kalaki. Kasi nilagay. Kanino? Nilagay sa akin. Kain na nila sila. Kakay. Sino? May order siya. Sino pa nandyan? Nandiyan si nanay. Sige. Okay, bye, mama. Paalam na ko, bye, ha?
Kaduha gid ko na busted lagi bay. Ulawa mabasted eh. Uy, sige, magbabay na ko yung mukhaon ng sunoy.